may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, noon sa buhay na walang hanggan. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalingitan, noon sa buhay na walang hanggan. May kasiyahan, maya't maya, nung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Praise the Lord. Hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko sa pakikinig. Amen. At manatili tayong gising mga minamahal ko at naway medyo dumali yung ating mga dugo at atin na naman pong mapaging mainam yung mga inilalahad ng mga patuto ng ating mga minamahal mga kapatid. At atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Lina Perez. At maganda rin po ating beloved Brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang-una po, ako, ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng tubling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda sa mga turot aral na iniwan sa atin ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng mga Almeda children, at sa ating po mga minamahal na mga manggagawa sa pangangasiwa po na ating beloved Orden Preacher, Brother Buboy Nier, at sa kanya pong minamahal na anak, at sa inyo pong lahat, aking minamahal na mga kapatiran. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong ito, mga minamahal, na ako po'y muli po niyang tinayo sa kanyang banal na pulpito upang magpasalamat. Hallelujah. Bagamat di man karapat dapat, ito po'y aking pinapasalamatan ang biyayang ito na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aking po pinapasalamatan mga minamahal. Hallelujah. Unang-una ang pagbabago niya po sa aming pong buhay, mga minamahal. Dahil po nung di pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po na isa rin po kami mga minamahal. Hallelujah. Sa magulong pamumuhay, mga minamahal, haleluya. Walang kapayapaan ang aming tahanan, haleluya. Ang aking mga kapatid, mga minamahal, haleluya. Andiyan po na parang wala na pong mga paggalang, haleluya. Nagmumurahan, haleluya. Subalit napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, haleluya. Sapagkat ginamit po mga minamahal, haleluya, ang aking beloved kuya na
una po siyang tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Umuwi po siya sa amin. Galing po ng Maynila, mga minamahal. Hallelujah. At nag-share po siya ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At nung una po mga minamahal, hindi po namin matanggap, lalo na po yung aking mga magulang, mga minamahal. Ang aking kuya nung siya po ay nagbabahagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ang aking mga magulang, mga minamahal, ay saradong Katoliko, mga minamahal. Sapagkat ang aking bilabod nanay, mga minamahal, ay isa po siya sa tinatawag na nagdadasal po, mga minamahal, dati-rati dun sa mga patay po, mga minamahal. Siya po yung nagdadasal, mga minamahal. Hallelujah. Subalit nung dumating po ang Ebanghelyo sa amin pong lugar, mga minamahal, hallelujah, sa amin pong barangay, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nung may mga manggagawa po na dumating doon po sa amin pong lugar, mga minamahal, at ipinaliwanag po, mga minamahal, ang pagsamba po sa Diyos-Diyosan, mga minamahal, ay pagsamba po kay Satanas, hallelujah. That's right, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, na hindi po, mga minamahal, ang aming puso. Kinahabagan po kami, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa unat dalangin ng ating minamahal at ginagalang ni Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Tinanggap po namin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, na kami po ay binago. Hallelujah. At ang aking pong mga magulang, mga minamahal, yung mga ribulto po doon sa bahay namin dati, mga minamahal, may malaki, maliit, marami po, mga minamahal. May maputi, maitim, hallelujah. Lahat po ng yan, mga minamahal, ay inalis sa aming bahay, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na amin na pong kinalikuran, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, na dati-rati po, mga minamahal, isa rin po ako sa kabataan, mga minamahal, na napakahilig po, mga minamahal, sa gawaing makasanlibutan. Napakahilig ko po, mga minamahal, dati-rati sa mga disco, hallelujah. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at ako po kanyang binago at binihisa ng may kabanalan, hallelujah. At akin pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ang di ko po makalimutan na pag-iingat, dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nung panahon na pumutok po, mga minamahal, yung pinatubo, mga minamahal, hallelujah. Nandun po kami, mga minamahal, sa dako ng Pampanga, mga minamahal. Kasama ko po aking mga magulang at iba ko pong mga kapatid, hallelujah. Nung araw na yun na pumutok, mga minamahal, yung pong pinatubong, mga minamahal, hallelujah. Akala ko po, mga minamahal, katapusan na ng mundo, sapagkat naglalakad po kami, mga minamahal, hallelujah. Hindi po tumitigil ang lindol, aftershock, mga minamahal. Halos minuminuto, mga minamahal, na lumilindol, hallelujah. Akala namin, mga minamahal, katapusan na talaga ng mundo yun, mga minamahal, sapagkat naglalakad po kami, mga minamahal, hallelujah. Yung pong buhangin na tumatama sa aming pong mukha, na tumatama sa aming mata, mga minamahal, tunay po na napakahapdi at napakabaho, mga minamahal, amoy asopre, mga minamahal, hallelujah. That's right, hallelujah. At nung nag-evacuate po kami, mga minamahal, ilang bayan po ang amin nilakad patungo po doon sa medyo safe na lugar, mga minamahal, hallelujah. Nung po, habang naglalakad po kami, mga minamahal, hallelujah, nung pag may tulay po kami na nadaanan, mga minamahal, dahil yun lamang po ang tulay, mga minamahal, na patungo doon sa aming pong pupuntahan. Hallelujah. Nung kasama ko po aking mga magulang na mag-evacuate, ay tsaka po yung mga iba ko pong mga kapatid, hallelujah, doon po sa dakong yun, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat po kami, lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagliligtas po niya amin, mga minamahal. Sapag hindi ko po talaga makakalimutan, mga minamahal, na pag lagpas po namin sa tulay, pag mga ilang di pa lang po, mga minamahal, hallelujah. Pagdaan po namin doon sa tulay, mga minamahal, tunay nga po na bumagsak na po yung tulay, mga minamahal, dinaanan po ng Praise the lahar, Lord, hallelujah.
pagtalikod po namin, tunay po na pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Yun po ang aking karanasan, hindi ko makakalimutan mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinupuri ko, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sapagat pinadaan muna niya kami mga minamahal bago pumagsak yung tulay. Right. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa kalakasan ipinagkalob sa aking mga magulang ng panahong yun, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat ang aking mahal na ama, mga minamahal, ay nanghihina. Hallelujah. Hindi po siya makalakad ng malayo, mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, binigyan po siya ng kalakasan hanggat sa narating po namin, mga minamahal, yung safe na lugar. Ilang bayan po, mga minamahal, hallelujah, ang aming pong nilakad upang makarating po doon sa safe na lugar. Hallelujah, kahit nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa amin. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah. Ang kagalingan, mga minamahal, ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved tatay, mga minamahal, hallelujah. Bago po siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po na may karamdaman po ang aking mahal na ama, mga minamahal, na asma po, mga minamahal. Hindi po siya makalakad ng malayo, mga minamahal, hallelujah. Lagi po yung hinihingal, hallelujah. Subalit nung kami po ay makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, binigyan po siya ng kalakasan, pinagaling po siya, at binigyan pa po siya, mga minamahal, ng mahabang dinugtungan pa ang kanyang buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. At aking pong pinapasalamatan, mga minamahal, bago siya kunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sila po ay mainit na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Maging ang aking beloved nanay. Hallelujah. Kaya nagpupuri po ako, nagpapasalamat. Hallelujah. At mayroon po tayong tao ng Diyos, hallelujah, na nanalangin sa atin na bagamat malayong lugar ito, mga minamahal, ay naabot tayo ng panalangin na ating minamahal na pastor, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, hallelujah, ang kagalingan ng aking mga anak, hallelujah. Pinapasalamatan ko po ito, mga minamahal, sapagkat tunay, mga minamahal, na buhay ang ating Diyos, hallelujah. Ang aking anak, mga minamahal, hallelujah, na bunso, mga minamahal, ay nagkaroon po yan ng sakit, mga minamahal, na kidney trouble po, mga minamahal, na mga buyong kanyang kidney na ay halos hindi na po siya makakain, hindi po siya makatulog, mga minamahal, butot balat na po siya, mga minamahal. Kung titingnan po yung kanyang sarili, mga minamahal, para na po siyang bangkay, mga minamahal, nangingitim na po yung mata po niya, mga minamahal. Talagang awang-awa po ako sa aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit hindi po ako nawala ng pananampalataya, hindi po ako sumuko, hallelujah. So una't dalangin na ating minamahal at ginagalang Pastor Will Distrada Almeida, kabalikan ng mga buong pamilya at sa lahat po ng mga manggagawa na nanalangin sa atin. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pagagalingin ang aking anak, bibigyan pa siya, dudugtungan ng kanyang buhay. So, kaya pinupuri ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po niya ako binigo, mga minamahal. Binigyan ng lubusang kagalingan ng aking anak, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ngayon, kasalukuyang ito, mahal na, hallelujah. Taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong anak. Hallelujah. Noong nakaraang pong December, mga minamahal. Hallelujah. Patungo po siya dito, galing po siya ng Pampanga, mga minamahal. Bumiyahe po siya ng madaling araw, mga minamahal. Hallelujah. Nung pagdating po niya sa dako po ng Bayangbang po, mga minamahal, sa may medyo madilim po na lugar, hindi po niya alam, mga minamahal, na may sinusundan po pala siyang kuligling, mga minamahal, sa dakong yun, mga minamahal, sapagkat medyo madilim po at saka wala pong ilaw po yung likuran ng kuligling, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagmamaneho po niya, mga minamahal, bigla po niyang nabangga, mga minamahal. Hallelujah. Yung kuliglig po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na pinag-ingatan siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat nadurog po, mga minamahal, yung harapan ng kanyang motor, mga minamahal. Hallelujah. Durog po, nagkahiwa-hiwalay po, mga minamahal, yung sa harapan ng kanyang motor, mga minamahal, at tumama po yung dibdib po niya, mga minamahal, doon po sa head ng motor, mga minamahal. Hallelujah.
at ang dakilang pag-iingat at himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Yung bag po niya, mga minamahal, hallelujah, ay pumulupot po doon sa manubela upang hindi po tumalsik yung aking Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay nga po na natumpa po yung aking anak, hallelujah, na nandun po yung ano po ng bag sa kanyang manubela, mga minamahal. Hindi po siya tumalsik, mga minamahal, at sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bumangon po siya, mga minamahal, at nakapag-drive pa po siya pauwi hanggang sa bahay, mga minamahal. Bigyan pa po siya ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung pagdating po niya sa bahay, mga minamahal, masakit po yung dibdib niya, mga minamahal, hallelujah. Hinahawakan po yung dibdib niya, at ang akala po namin, mga minamahal, dahil nakita po namin, mga minamahal, yung harapan ng kanyang motor, mga minamahal, ito na po na ito'y nagkawatak-watak, mga minamahal, hallelujah. Lalo na, mga minamahal, ang katawan ng aking anak, malambot, mga minamahal, kaya iniisip ko, mga minamahal, na baka may nangyari sa kanya, mga minamahal, at ito po, mga minamahal, ay aming dinala sa ospital, pina-x-ray, mga minamahal. Napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, may lang kapamaraan ng ating pinakamamahal na Panginoong sa pag-iingat sa Kanya. Wala pong nangyari sa aking anak, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Gasgas lamang po, mga minamahal. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po. Mga minamahal, hallelujah. Dahil tunay, mga minamahal, kung wala po kami sa mahal na Panginoon, hallelujah, baka kung ano pong nangyari sa aking anak, mga minamahal, dahil tunay nga That's po, mga right. minamahal, Hallelujah. na sa mga ganyang disgrasya, mga minamahal, may mga talagang mahirap po, mga minamahal, hallelujah. Kaya nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa ngayon, taglay po namin, mga minamahal, ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, ang biyaya at pagpapala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Alam niyo pong, mga minamahal, hallelujah, tunay po, mga minamahal, ang pagbibigay, hallelujah. Dahil dati-rati po, mga minamahal, hallelujah. Walang-wala po kami, mga minamahal, hallelujah. Ni bahay, bisikleta, mga minamahal, wala po. Nakikitira lang po kami, mga minamahal. Subalit sa pagtatapat, hallelujah, ng bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, binigyan po kami, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng sarili po naming bahay, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinagpala po, mga minamahal, hallelujah. Pinagkaluban din po kami, mga minamahal, ng sasakyan, hallelujah, na hindi po namin sukat akalain na magkakaroon po kami ng ganon. Kahit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una't dalangin na ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeda. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya, pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit-higit po sa lahat sa spiritual, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at kaluwalhatian ay para po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas na palakpak para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Lina Perez, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po, mga minamahal ko, hindi natin kayang kawaran na pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen? Yung kanya pong nabanggit, mga minamahal ko, nung pumutok yung Mount Pinatubo. That was around 1990s, mga minamahal ko. Amen? Medyo matagal na, pero alam po natin, mga minamahal ko, na isa yan sa mga talagang puminsala, mga minamahal ko, dyan po sa lugar ng Pampanga. Marami pong mga lugar dyan ang nalubog, mga minamahal ko. Amen?